Hello, students. It's me again, your physical education teacher. Now we're done with our preliminary. Now let's proceed with the midterm, and we're going to start with our lesson 3, which is how to self-assess health-related fitness or HRF status and the different barriers to physical activity participation and one's diet. Okay? Are you ready to learn? Are you ready to listen? Great. Now, let's talk about the health related fitness. So, the health related fitness is composed of the following components. So, we have five components here: the body composition, muscular endurance, cardiorespiratory endurance, and the muscular strength, as well as the flexibility. So, the body composition is also known as the body fat percent. It refers to the ratio between lean body mass and the fat body mass. The traditional method of measuring body fat is through the skin fold measurement. So yung ginagamit na pang measure sa ating fat is the caliper. So the caliper is a tool wherein it is used to measure the skin in our body. So dito makikita kung gaano kalaki yung ratio between the lean body mass and the fat body mass. So, kung wala naman tayong caliper na gagamitin, so we can use a skin fold test. So, easily, ang gagawin mo lang is do like this. Gagantuin lang. Gagawin mo to. Ayan, para makita niya kung paano isura. And then, once na ginagawa mo na to, make sure na you were doing it tightly. And then, with the use of your index finger and thumb finger, ipipinch mo lang to. So, kung makikita mo, yan, kung ano yung mapinch mo, it means yun yung fatty body mass mo. So, the more na mas marami ka napipinch, the more na malaki ang body fat mo. So, makikita nyo yan, if you are skinny type, pag ginawa mo to, mas malaki ang percent na ang yung na-skin fold is mas marami. Why? Kasi, mas ma-extendable yung mga skin nyo dahil nga payat lang kayo. Unlike sa mga fat na medyo siksik dahil nga marami na and mas malaki na rin ang kanilang muscle percent and even the fat percent. Next components, we have the muscular endurance. So the muscular endurance is also a measurement through our muscular strength. So in this test, the weights are lower and therefore the repetitions are higher. As compared to muscular strength tests, these tests are better suited for people with health condition or those who are coming from a sedentary lifestyle. So the push-up test and the half sit-up test are example of this type of testing. When we say lower repetition, lower weights and higher repetition, it means mas, for example, you have an equipment. Kunyari, a dumbbell. Do you know what's a dumbbell? So, yung dumbbell is yung ginagamit sa isang equipment tool for exercising. So, si dumbbell is a small barbell usually ginagamit ng mga babae si dumbbell. So, si dumbbell, dahil lower in weights, mas maraming repetition. Means repetition yung kung gaano mo karami siya bubuhatin. Okay? Next, we have the cardiorespiratory endurance. So, this is tested indirectly using estimation. So, the response to submaximal workload, the heart rate is used to estimate maximal oxygen uptake. This means that using a less than 100% effort, the heart rate produced is then taken and a formula is used to compute the full uptake of oxygen in exercise. Now, let's proceed with the muscular strength. Kung kanina muscular endurance, ito naman si muscular strength. So, it refers to the greatest amount of force that can be generated from a single maximal effort. A popular test of strength is the 1 RM or the 1 repetition maximum. Using weights, however, it is not advisable for beginners at it may cause injury. Why? Kasi kung kanina sa muscular endurance, lower the weight
and more of repetition. For example, this is my dumbbell. Just for example ha, kunyari lang naman. So I don't have my tools with me, kaya for example, imagine this is a dumbbell. So sa muscular endurance, dahil magaan lang siya, mas marami mo siyang mauulit. Less than kahit 100, pwede. Kung sa muscular strength naman ang titignan, dahil nga endurance ang tinitingnan doon kung gaano ka tatagal, right? Sa muscular strength, kung gaano ka naman kalakas. So, kung example, ang isang dumbbell ay nagwo-weight ng almost 1 kilo at kaya mo siyang ulitin ng 50 times sa isang upuan lang or sa isang buhatan lang, pwede mo siyang gawin. So, sa muscular strength, 1 times 50 is equal 50. So, sa muscular strength, 50 kilos ang iyong bubuhatin. Kaya, 1 repetition maximum. So, doon makikita kung ano na yung pinaka um, pinaka-loaded or pinaka-maximum mo. Kung saan yung high reach level na kaya mong buhatin sa isang buhatan lang. So, dahil nga nakaka 50 repetition ka sa sa muscular endurance, i-multiply mo lang to. And then, pwede mo siyang dagdagan kung sa tingin mo magaan pa siya. So, kaya nga, it is not advisable for beginners kasi pwede siyang mag-cause ng injury. Therefore, this is safer to measure is what a person can lift with 10 repetition. So, itong sinasabi niyang can lift with 10 repetition is about the barbell. So, kung ang kaya niyang buhatin is 25, ang binubuhat niya is 50 or 25 kilos na barbell, each barbell yan, 50 yon side by side. So, i-multiply by 10 mo. Kung kaya niyang buhatin ng 10 times na sunod-sunod, yun yung magiging equal niya as a muscular strength na kaya niyang buhatin in 1 repetition maximum. So, this represent by 75% of what he can lift in 1 repetition. Not because nagawa mo ng 10 is kaya mo na siyang buhatin ng minsanan lang. No. So, kaya nga sabi, it only represents 75% of what he can lift in 1 repetition. So, ganun ang pinagkaiba ni endurance at ni muscular strength. Si endurance, tinitingnan niya kung gaano siya katagal maglalas, while si naman, tinitingnan niya kung gaano siya katagal or gaano siya kalakas sa isang buhatan lamang. Flexibility. It refers to the range of motion of a joint. This is a part of a fitness since a lot of moves are affected by the flexibility of a person. So sa flexibility naman, dito tinitingnan kung gaano ka-flexible ang isang tao or ang isang individual in true of what's extension of their joints. So kung kaya niya bang mag 360, um, different extension, hip extension, joint extension, kung paano niya gagawin yon. So, those are the 5 components of health-related fitness. So, again, we have the body composition, which is ito yung tinitingnan body fat, body mass. And then, the muscular endurance, kung gaano ka katagal naglalas sa mga binubuhat mo or gaano karaming repetition. Lower the weights, higher the repetition siya. Cardiorespiratory endurance naman, ito naman yung chine-check kung gaano ka yung hininga mo, kung gaano ka katagal bago ka hingalin. Then sa muscular strength, 1 repetition maximum siya, 1 RM. So dito, kung ilan yung kaya mo ng walang tigil na pagbubuhat sa muscular endurance, i-multiply mo siya by 10 and then yun yung makukuha mo as 1 RM. So 75% lang ang kaya mong gawin in total nun. And then flexibility, kung gaano ka ka-flexible sa iyong katawan. Okay, so let's proceed with the barriers to physical activity participation. So, dito naman makikita mo ang mga different kinds of barriers. When we say barriers, ito yung mga humahad lang sa inyong mga sama
sa isang activity or isang aktibidad sa inyong school. So, madalas marami tayo nagiging or na-encounter ng mga different problems because of joining in school. So, dito, we're gonna tackle what are the barriers that the student is experiencing towards that. Okay? So, let's just check. So, first barrier. So, the student can be limited from engaging in physical activity for several reasons. So, first, there might be a previous injuries that impair the student's movement. So, possible na baka yung student o kayo mismo ay meron ng previous na injury. That's why he or she can't join or participate in that particular activity na kailangan niyang salihan sa school. Second, engaging in these preferred forms of activity is a bit pricey. So, when we say bit pricey, there are expenses involved. So, meron ng mga binabayaran kaya hindi pala nakakasaling bata. Although kahit gustong-gusto niya nang sumali, hindi siya makasali kasi nga the price itself is so much for her or for him. Kung ang baon niya ay 10 tapos ang binabayaran araw-araw for that training is 50, saan niya kukunin yung 40 kung sa baon niya pa lang 10 pesos lang, right? So, ano ba yung mga possible na kaya bakit gumagastos sa training? So, there is a purchase of uniforms and equipment. So, paano po bumibili equipment? Kung ang yung sports, ang sinalihan mo ay mga racket games, possible na ikaw ang magpo-provide ng sarili mo raketa. Kasi medyo mahal ang raketa ng nagbabadminton or mga racket games. Why? Kasi as far as I know, makakabili ka ng yung maganda na ha, mga 3K. Mura na yung 3K for that one racket. Pero syempre may makikita kayo sa mga bilihan dito sa mga supermarket o dyan na may 500, hindi naman sila ganoon naglalas. Yung pagpalo mo sa shuttlecock, yung mismo shuttlecock, pumapasok sa nylon string ng raketa. So, hindi siya magandang panglaro. So, syempre, you are already investing. Bakit ka mag-i-invest sa bagay na alam mong mas magagastos ka ng malaki? Although it's too much or the price is more higher than the usual, mas maganda na at least alam mo mas maglalas siya, 'di ba? Pero nakadepende rin naman sa tao kung paano niya ginagamit. Kung na-overuse ba or hindi, tsaka sa pag-aalaga lang din 'yan. So, aside from uniforms and equipments, kung ang bata ay wala namang sariling sasakyan, transportation, right? So, kailangan niya pang mamasahe. Then, aside from transportation, the actual fee itself. So, possible na may bayad or may registration fee bago makapag-enroll or yung enrollment mismo sa training area. Madalang na madalang lang ang mga, kumbaga yung ibang mga sports na walang bayad. Unless you have the potential na talagang sila mismo is they are sponsoring you to have a scholarship for that kind of training. So third, a student schedule is also a factor to consider. So hindi lang daw yung mga binabayaran o yung nagkaroon ng injuries impaired yung student, possible din daw yung student schedule. Baka isa rin daw ba sa iniisip. So, priorities such as studies and family life may also impede a student from participating in activities. So, meron mga bata na minsan hindi nila kayang pagsabay ang extracurricular activities and their ACADS. Kasi nga nahihirapan silang mag-balance ng kanilang time. So, wala silang proper time management. So, ang tendency is kailangan nilang i-let go ang isang bagay. Katulad na lang ng pagbitaw niya sa'yo. Diyos. So, kailangan mong mamili. Siyempre, hindi mo nang pipiliin yung extracurricular mo, lalo na nag-aaral ka. Mas pipiliin mo si academics mo. Dahil doon, kaya ka nga nag-aaral kasi for you to have your diploma and for you to have a brighter future, right?
And then, aside sa studies, oh, alam mo na, may time management ka na. Kaya mo naman eh. Pagsabayin yung jowa mo, charot, kaya mo pagsabayin yung extracurricular and as well as your ACADS. Ang problema naman is your family. Ayaw ng family mo na nag-extracurricular ka kasi nga baka inisip nila baka madisgrasya ka sa daan, naooras kayo sa training, marami pa kayong ginagawa ng kung ano-ano, kaya nagiging problem din o kaya meron ka pang ginagawa sa bahay nyo kaya hindi ka nakakasama. So, kasi ang training madalas, ang ginagawa yan hindi naman during their class eh. Ginagawa yan after the class. Nung ako noon, nag-aaral ako sa PSAU, I'm a dancer. Dancer ako ng school, which is the Granja Modelo Dance Troupe. I'm with Sir Tomas, kasama ko siya sa pagsasayaw. So, ako noon, since hindi, actually, pinapagalitan ako noon pag umuwi ako kasi lalo na nung malapit na yung laban namin, labas kami ng 5 p.m. sa school and then yung training namin dati is 7 to 8 lang, 5 to 8. Tapos nung malapit na yung laban namin, dumadating na kami minsan 10 p.m. tapos 12 p.m. ganun. So, at then, kinabukasan may pasok pa ako ng 7 a.m. Kaya napapagalitan ako. Pero nasa sa'yo naman yan kung kaya mong i-manage. Come to think of it, edu pa ako, nagme-maintain kami ng grades nun. So, since ako, dancer ako ng school, may kapalit naman yon, 'di ba? Siyempre, aside sa you were doing your passion, which is dancing, meron din siyang scholarship na binibigay. So, nawi-waive yung mga binabayaran kong units. So, nababalik sa amin. Kaya nagkakaroon. And then, hindi lang naman kami sa school lang nagko-compete. So, minsan nakikipag-compete din kami sa inter-barangays and then nagkakaroon kami ng budget pag gusto namin mag-outing o ganyan-ganyan sa school, etc. So, if you really like what you were doing, then don't hesitate to pursue it unless um, hindi hindi talaga kaya. Pwede naman pag-ipunan if you really want it. Kung kulang sa budget, pwede naman next time. Or if you think you have the potential, then ask for a sponsor. Sa tingin mo, yung maghahanap ka ng sponsor, siyempre kung gusto mo basketball, huwag ka manghihingi o mag-aas ng sponsor sa mga nagba-volleyball. Na mag-aas ka ng sponsor sa mga kilala mong alam mo nagba-basketball. At least they know what you were talking about. Alam mo kung bakit mo passion to, bakit mo ginagawa, right? And then sa family naman, just an assurance kasi ang ano lang doon, hindi na kayo sagutin ng mga extracurricular activities, if something goes bad. So, kailangan lang ng assurance and kung hindi talaga, wag nang ipilit. So, knows your priority. Hintayin mo na lang na dumating ka sa legal age para hindi ko naman sinasabi na gawin mo yung gusto mong gawin. Pero at least naman, there is the assurance from your parents na you yourself, kaya mo na yon kahit ikaw na lang mag-isa. So, next we have the barriers to one's diet. Okay? So, we have first, when I say barriers again, ito yung mga hadlang. Kung kanina, yung pinag-usapan natin, yung mga humahadlang para mag-join ang isang bata sa isang physical activity, ito naman, ano ba ang humahadlang? Bakit hindi tayo nagkakaroon ng good eating habits? When we say diet, hindi yung literal yung pag sinabi kasing diet, ang nasa utak nyo is yung pagbabawas ng timbang. No, when we say diet, ito yung pagmamanage or pagbabalance ng maayos na pagkain kung paano mo pinoprogram or dinedevelop or inaayos yung mga pagkain mo. So, yun ang tinatawag na diet. So, ano ba nagiging barriers to one's diet? First, lack of self-discipline. Unang-una sa lahat yan. If you don't have discipline, malamang yung kinakain mo, wala din. So, first, when we say lack of discipline, some cannot control their urge to eat unhealthy food. What are the unhealthy food? Ito yung mga fast foods, junk foods, sweets, chocolates, yung mga drinks like milk tea yan, hindi yung mga healthy food yan. Kasi, yan yung mga, lalo na yung sa fast food, kasi hindi naman sila niluluto on literary process. Kasi, 'di ba madalas kaya nga tinawag na fast, madalis, instead na hinay-hinay lang yung pagluto, ginagawa nila to ng mabilisan. So, katulad na ng pagprito ng manok, hina-high heat nila yon.
para agad maluto. Kaya nga 'di ba minsan pag inopen mo yung chicken nila parang may dugo-dugo pa, hindi luto yung loob. Kasi nga fast lang yung pagluto. And then marami siyang preservative kasi lagi lang nilang ini-stock 'yon. Hindi sila ginagawa ng fresh, ganun. Although fresh sila nung ginawa yon, syempre, nai-stock mo na refrigerated, na preserve na siya. And then, aside from lack of discipline, we also have the insufficient time to prepare your own food. Syempre, if you already living by yourself, wala kang kasama, o kaya nagdo-dorm ka, ganyan, or yung family mo parehas nagwo-work, o yung parents mo parehas nagwo-work, and then ikaw yung eldest, or wala kang kapatid, syempre, you need to make your own food. So, since meron kang klase na, hindi ka na pwedeng magtagal-tagal pa sa pagluluto dahil nga meron kang maagang klase. So, you don't have the enough time to prepare your own food. So, the best way for dieting is to prepare your own healthy food by choosing the right proportion of fresh and healthy ingredients. Since you don't have the time na nga to prepare your own food, hindi ka na rin nakakapag-bili or hindi ka na nakakapag-grocery ng mga tamang pagkain, or hindi naman lagi naman meron ka or meron sa tindahan yung mga gusto mong bilhin, just like yung mga fruits, hindi naman sa mga normal tindahan hindi ka na makakabili ng normal fruits unless katulad siya ng mga sa mga palengke, 'di ba? Yung mga medyo malalaking tindahan na. Pero yung katulad lang ng mga sari-sari store na maliliit lang, madalang na madalang yung may mga kumpletong recados, right? So next we have the limited budget. So yun nga, sometimes the unhealthy foods are the cheaper price option. So yun nga, katulad ng sinasabi ko, kung ngayon medyo mahal ang mga bilihin katulad ng baboy, ng manok, syempre sa fast food meron ka ng kanin, may inumin ka na, meron ka pang ulam. So doon ka na, hindi ka pa napagod, uupo ka lang, maghihintay, magbabayad ka. Unlike nang ikaw na nga bumili, ikaw pa magluluto, ikaw pa magbe-prepare, ang mahal pa kung bibili ka ng tingi-tingi, 'di ba? Kalahating kilo o isang na 'yon. Double chicken na 'yun sa Jollibee. Tapos meron ka ng soft drinks. O yung sa kalahating kilong binili mo, di pa luto, bibili ka mantika, may gagas ka pa ng gasol, di ba? So maraming buyers, maraming ang humahadlang para doon i-prepare mo 'yon. And then hindi naman lahat-lahat mabibili mo kasi nga limited lang yung budget mo. So minsan instead na bumili ka ng fresh, bumibili ka lutong ulam, o kaya bumibili kung wala talagang budget, canned goods ka. Mga sardines, ganun. Sardines nga lang ulam. So, yun, bumibili ka, kain tayo, sardines nga lang ulam. Ganun-ganun lang, no? O kaya, tara, kain tayo. Sardines nga lang ulam. Ulam ng sardinas, ganun, di ba? So, ulit-ulit, puro na lang pabu. Anong ulam nyo? Pabu. Pabuklat, di ba? So, hindi naman araw-araw, alay tayo, maraming pera, maraming pambili, di ba? So, may darating din yung times na katulad nitong pandemic, lalo na nung last year nag-start na hindi tayo prepare, wala tayong stock. So, naging sandigan natin tara, kain tayo, sardinas nga lang ulam, di ba? Naging sandigan natin si sardinas. Ulam natin, sardinas ng tanghali, tas gabi naman, sardinas na may sardinas na may kangkong, o kaya gisang sardinas, di ba? Puro sardinas. Kasama ni sardinas noodles, yan. So, yung mga binanggit nating pagkain na yon is hindi naman sila ganoon ka-healthy. Although mabubusog nga tayo, hindi naman siya good for our health. Kasi nga, more on preservatives and then maalat pa. So, maliban sa mga preservative addeds doon, meron din doon mga hindi sa atin pwede. So, another barriers to one's diet, we have the limited options. So, usually, you have no control over what is regularly sold in the cafeteria. Yan. So, yun, face-to-face tayo, wala tayong magagawa sa cafeteria or sa canteen natin. Kung ano yung niluto nila, yun yung bibili natin. Ano naman sabihin natin? Ganyan naman yung niluluto mo. Ang tabang-tabang, no? Yung sopas mo, puro sabaw, wala naman noodles. O kaya yung sausawan niya at tabang-tabang, kulang sa suka. 'Di ba? Ganun yung mga tas sinasabi nila bawal yung mga toto bits, yung mga tinutusok-tusok like kwek-kwek, fishball, pero makikita mo sa kantin merong ganun, 'di ba? And then binabawal din nila yung chichirya, pero yung mga nagtitinda sa kantin, meron din chichirya. So syempre ang boring-boring naman ng mga
ng mga tindahan kung puro na lang kakainin mo. Cream O. Siyempre, minsan hahanap ka ng Nova. O kaya, mga chichis, ganun. Tapos minsan, syempre masarap, may Coke, 'di ba? Puro tubig ka na lang, 'di ba? So, dapat, 'di ba? Masarap pa rin, 'di ba? Masarap talaga yung bawal. Pero yun nga lang, ang iisipin natin, tinitiran na yung mga internal organs natin, which is not good to our health. So, kung kakain ka ng mga junk foods, yung mga pinakita ko kanina, and even this one, make sure na mas marami yung percent ng iinumin mong water. Kasi nga maalat siya, tapos yung iba sobra sa tamis, and then yung iba masyadong caffeinated, para naman din mabalance, para mabawas-bawasan or ma-cleanse yung ano natin, make sure na iinom tayo ng maraming tubig. Okay? So that ends our lesson. I hope you learned something from me. See you on the next lesson and prepare for answering your activities. So that's all for today. Good day. God bless. Thank you for listening. Bye.